Bagamat bigo pa rin makakuha ng boxing license sa kanyang sariling bansa si British welterweight knockout artist Conor Benn, disidido pa rin itong ituloy ang kanyang professional boxing career kahit sa US na lang lumaban o kung saang bansa man siya papayagan lumaban. Sa ngayon, hindi pa rin planchado ang kinasangkutan nitong kontrobersiya tungkol sa 2 failed drug test, pero ang WBC ay ibinalik na sa kanilang rankings si Conor Benn bilang number 6 contender. Kaya naman, upang mas mapabilis ang pag-akyat ng pangalan ni Conor Nigel Benn sa rankings, target ngayon nito si former Unified World Welterweight Champion Keith Thurman. Ayon kay Conor Benn, alam niyang nakatakdang lumaban si Keith Thurman kay Errol Spence, pero since hindi pa rin alam kung ito ba'y matutuloy dahil mukhang wala naman pong interest daw labanan ni Spence si Keith Thurman, handa umanong pumalit si Conor Benn bilang kalaban ni Keith Thurman. Pero sakaling hindi raw tumatuloy mga amigos, bukas naman po si Conor Benn maipagsagupaan sa sinumang malalaking pangalan o mga top dog sa division. Tulad daw po nila Mario Barrios, Yordanis Ugas, Jose Ramirez. Lahat po yan gustong makasan ni Conor Benn. Sa iba pang balita mga amigo, sa wakas may nakuha na pong kalaban si former junior middleweight world champion Jaime Munguia, ang undefeated na alaga ni Oscar De La Hoya na may kartadang 41 wins, no losses, no draws with 33 knockouts ay nakatakda pong sagupain si multi-time world title challenger Sergey Derevyanchenko sa darating na June 10. So biggest test so far para sa 26 anyos na pambato ng Mexico. Kung pagmamasdan ng kartada nitong si Sergey Derevyanchenko, 14 wins, 4 losses, 10 knockouts, sa akalain mong pipitsugin itong boxer na ito. Pero mga amigos, pinahirapan po nito si Triple G, Danny Jacobs. Nakasagupa na rin ito ni Jermall Charlo. Matatanda ang tinalo ni Jermall Charlo noong 2020 itong si Derevyanchenko sa pamamagitan ng unanimous decision. Si Jermall Charlo, ang WBC World Middleweight Champion naman po ang talagang target ni Jaime Munguia sa ngayon. Pero pagkakataon po ngayon ni Jaime Munguia na ipakita kay Jermall Charlo na mas magaling siya, sapagkat kung tatalunin nga po niya itong si Sergey Derevyanchenko ng mas impresibo kumpara sa naging unanimous decision na panalo ni Jermall Charlo, palagay ko talagang magde-demand na ang tao na ikasana ang bakbakang Jermall Charlo at Jaime Munguia kapag nagkataon. Sa iba pang balita mga amigos, rumors po sa ilang mga boxing forums, Coach Freddie Roach posible daw na maging bagong trainer ni Ryan Garcia. Ilan po sa mga tinitingnang angulo mga amigos, taga Victorville, California lang itong si Ryan Garcia malapit. I mean, mas pinakamalapit kumpara sa ilang mga coach na matunog na papalit daw kay Joe Goosen, like Teddy Atlas, Calvin Ford, Joel Diaz, Derek James at kung sino-sino pa. Ayon sa ilan mga amigos, mas magiging madali daw kay Ryan Garcia na mag-train sa mas malapit lang sa kanyang lugar. Tulad nga po ng Wildcard Gym. At alam naman po ng lahat kung gaano kapanatiko ni Manny Pacquiao itong si Ryan Garcia. Sa estado ng karir ni Ryan Garcia ngayon, tinitingnan kung ano pa ba ang mga pwede niyang i-improve sa kanyang sarili. Flat-footed, medyo mahina ang bodega. Kung papansinin nga daw po mga amigos, yan din po yung mga katangian ni Manny Pacquiao noon na pinalakas ni Freddie Roach. Flat-footed din po si Manny Pacquiao at mahina sa katawan. Pero ang laki nga po na naging improvement kay Manny Pacquiao mulat sa pool ng hawakan ni Coach Freddie Roach. Isa pa sa mga angulong tinitingnan mga amigos ang pagre-retiro ni Gabe Rosado. Matatandaan, nagretiro na nga po itong si Gabriel Rosado matapos ang kanyang laban kay Bektimir Melikuzib. Natalo po siya dyan via unanimous decision undercard sa Tank versus King Rai noong April 22. Kaya naman ngayong wala na raw po sa poder ni Freddie Roach itong si Gabriel Rosado. Mas luluwag daw ang schedule ni Coach Freddie Roach at mas matututukan ngayon si Ryan Garcia. Yan daw po ang mga tinitingnang angulo ngayon mga amigos, kaya't malakas ang bulong-bulungan na si Freddie Roach ang susunod na magiging trainer ni Ryan Garcia. Alasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha, sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha, sa bayan ko sa bayan, papalagay.